Project output in differential calculus. Application of maximum and minimum. I'm Jasper Van Luis A. Salaberria of BSECE GG. An open rectangular box is to have a base twice as long as it is wide. If its volume must be 972 cube centimeter, what dimension will minimize the amount of material used in its construction? Sabi sa problem, ang rectangular box daw ay merong volume na 972 cube centimeter. Sabi rin dito na ang sukat ng ating length ay twice ng width. Kaya magiging length equals 2W, width equals W, and height equals H. Ang formula ng volume ay V equals length times width times height. Kaya magkakameron tayo ng 2W times W times H, or 2W squared H. Para malaman natin ang sukat ng height, kailangan nating i-divide ang volume sa length at width. Kaya magkakameron tayo ng H equals 972 over 2W squared. Pwede pa natin itong i-simplify sa pamamagitan ng pagdidivide sa denominator at numerator sa 2. Kaya magiging sagot natin ay H equals 486 over W squared. Ngayon, meron na tayong length equals 2W, width equals W, at height equals 486 over W squared. Ngayon naman, hanapin natin ng area ng rectangular box, na ang formula ay length times width plus length times height plus 2 times length times height. I-substitute natin ang 2W sa lahat ng L. Kaya magiging 2W times W plus 2WH plus 2 times 2W times H, or 2W squared plus 2WH plus 4WH. Ngayon, i-substitute naman natin ang 486 over W squared sa lahat ng H. Kaya ito ay magiging 2W squared plus 2W times 486 over W squared plus 4W times 486 over W squared. I-multiply na natin. I-copy natin yung 2W squared plus 2W times 486 over W squared. Makakancel yung isang W, kaya magiging 2 times 486 over W, or 972 over W, plus 4W times 486 over W squared. Makakancel din yung tig-isang W, kaya magiging 4 times 486 over W, or 1944 over W. Pwede pa nating ipag-plus ang 972 over W plus 1944 over W, kaya ang magiging area natin ay 2W squared plus 2916 over W. Ngayong nahanap na natin ng area, i-minimize naman natin ang equation. Para ma-minimize natin ang equation, i-derive natin itong equation. A prime equals to 0. Derivatives of 2W squared is equal to 4W, and the derivatives of 2916 over W is equal to negative 2916 over W squared. Ngayon, ilipat naman natin ang negative 2916 over W squared sa kabila. Kaya magiging 4W equals 2916 over W squared. Para mawala ang denominator ng 2916 over W squared, i-multiply natin ang denominator sa 4W. Kaya magiging 4W cube equals 2916. Para mawala ang 4 sa 4W cube, kailangan nating i-divide both sides sa 4. Kaya magiging W cube equals 729. Para mawala naman ang cube sa W cube, kailangan nating i-cube root ang 729. Kaya magiging W equals cube root of 729.
Cube root of 729 is equal to 9. Kaya, magiging sagot natin ay width equals 9. Ngayong alam na natin ang critical point ay 9, titingnan naman natin kung ang equation ay minima. Para malaman natin, kailangan natin hanapin ang second derivative ng equation. A2' equals derivative of 4w and derivative of negative 2,916 all over w squared. The derivatives of 4w is equal to 4, and the derivatives of negative 2,916 all over w squared is equal to positive 5,832 all over w cube. Isasubstitute natin ang 9 sa w, kaya magiging 4 plus 5,832 all over 9 cube. At ang ating magiging sagot ay 12. Kaya masasabing natin na ang equation ay minima. Ngayong alam na natin na ang width ay 9, alamin naman natin kung ano ang length at height. Length equals 2w. Isasubstitute natin ang 9 sa w. Kaya magiging 9 times 2 equals 18. Hanapin naman natin ang height. Height equals 486 all over w squared. Isasubstitute rin natin ang 9 sa w. Kaya magiging 486 all over 9 squared. Ang ating magiging sagot ay 6. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. Paalam!